Sawasdee krap! Hello everyone! Marami pong nagre-request sa akin at mayroon din po akong nababasa sa comment section na nahihirapan kung paano i-determine ang pagkakaiba ng living at dead syllables. Sa lesson na ito, susubukan kong ipaliwanag sa inyo ng maayos kung paano ba natin nalalaman kung ang isang salita ay living o dead syllables. Kailangan natin itong pag-aralan. Mahalaga na dapat nating malaman kung ang isang salita ay living o dead syllables dahil ito ang tutulong sa atin kung paano bigyan ng tone ang isang salita. Kahit wala pa itong tone marks. Kung inyong matatandaan sa consonant, mayroon tayong plain at sonorant. Ang plain consonant, ito yung mga consonant na hindi mo kayang pahabain ang tunog. Katulad na lamang ng letter K. Kaya mo bang pahabain ang tunog ng letter K? Salungat naman yan sa ating sonorant. Dahil ito ang mga character na kaya mong pahabain ang tunog. Katulad ng letter M. Kaya mong pahabain ito hanggang sa maubusan ka ng hangin. Ano ang mga dapat nating tandaan para malaman natin kung ang isang salita ay dead syllables? Kapag ang isang salita ay hindi sinusundan ng end consonant, ibig sabihin meron lang tayong dalawang characters, isang consonant at isang vowel. At ang vowel na ito ay short vowel, automatic ang ating salita ay dead syllable. Kung ang salita naman ay sinusundan ng end consonant, ibig sabihin meron na tayong tatlong characters. Isang consonant, isang vowel, either long or short, plus plain consonant. Automatic na ang ating salita ay dead syllable. Kuha po ba? Ulitin lang natin. Kapag ang isang salita ay sinusundan ng end consonant, ibig sabihin, meron na tayong tatlong characters. Isang consonant, isang vowel, either long or short, plus plain consonant. Automatic ang ating salita ay dead syllable. Ano naman ang mga dapat nating tandaan para malaman natin kung ang isang salita ay living syllable? Kapag ang isang salita ay hindi sinusundan ng end consonant, ibig sabihin, meron lang tayong dalawang characters. Isang consonant at isang vowel. At ang vowel na ito ay long vowel, automatic na ang ating salita ay living syllable. Kung ang isang salita naman ay sinusundan ng end consonant, ibig sabihin meron na tayong tatlong characters. Isang consonant, isang vowel, either long or short, plus sonorant. Automatic, ang ating salita ay living syllable. Nakukuha po ba? Ulitin lang natin. Kapag ang isang salita ay sinusundan ng end consonant, ibig sabihin meron na tayong tatlong characters. Isang consonant, isang vowel, either long or short, plus sonorant. Automatic, ang ating salita ay living syllable. Here is a list of comparison ng ating living syllable at dead syllable gamit ang long at short vowels. Huwag po sana kayo malito sa ating living long, living short, dead long, at dead short. Ibig sabihin lang po niyan, living syllable po sila na gumagamit ng long vowels, living syllable na gumagamit ng short vowels, dead syllable na gumagamit ng long vowels, at dead syllable na gumagamit ng short vowels. Now that you already know the living and dead syllable, pwede na natin pag-usapan ang tone rule para sa middle, low, and high class consonant. So inyong makikita, ito ang list ng ating tone rules. Depende sa kung anong klase ng ating consonant. Magbigay tayo ng isang halimbawa. Ang ating salita
ay nagsisimula sa high-class consonant. So sila, isa high-class consonant. Nagtatapos naman ang ating salita sa bobaymay, which is considered as a plain consonant, so it is dead syllable. At ang ating salita ay gumagamit ng long vowel, kaya meron tayong high class, dead, long, kaya ang tone ng ating salita ay low tone. Sop. Nakukuha po ba? Isa pang halimbawa. Ang ating salita ay nagsisimula sa rorua. Is a low-class consonant. Ang salita natin ay nagtatapos sa kokay. Is considered as a plain consonant, kaya we have dead syllable. At ang ating salita ay gumagamit ng short vowel, kaya we have low class, dead short. Ang tone na gagamitin natin ay high tone. Rock. Now it's your turn. Can you tell me kung anong class nagsisimula ang ating salita? Ito ba ay dead or living syllable? Short or long vowel ba ito? At kung anong tone ang dapat nating gamitin? Put your answer in the comment section below. And magkita-kita po tayo sa ating susunod na lesson. Thank you everyone! Sawadee khap!